Welcome to my channel. Hello everyone! Magandang araw po sa ating lahat, mga kalingap, sa mapagpalang araw na muli. So, ito, pag-usapan natin itong ginawang mission trip ni Kuya Bal dito sa Gumaca, Quezon, sa Villa Bota, no? So, ito yung isa sa mga tinulungan nila, yung mag-asawa na napakalayo po ng lugar, mga kalingap, no? Talagang, sabi ni Kuya Bal, nasa isa't kalahating kilometro o dalawang kilometro yung layo, yung nilalakad nila. Maghakot lang ng mga gamit, yung mga materials na gagamitin doon sa bahay. So, itong tinulungan po nila, mga kalingap, ay mag-asawa na lima ang anak. So, lima po yung anak nila na halos sunod-sunod yung mga anak. At itong tatay ay parang nadidepress, no? Ito, panoorin po natin, mga kalingap. Ano gano yan? Stress po. Ba't huwag na stress? Yung pira nga daw ay ano? Ha? Yung pira nga daw po ay may nagsasabing nag-iinom, bawasin na, gano'n. Sino sabi? Yung mga tao dyan. Ay, huwag intindihin. Sagutin na lang kung dapat tasagutin. Kuya! Walang buraanin mo. Kuya, makinig ka ha? Huwag kang pupariyak, huwag kang bata. Anong pwede mong hanap buhay ng gagawin, kuya? Kailangan mo nang yung tricycad, yung may bisikletang may sidecar? Pinihin nga po sa lahat ng kuya. Para mangalakal ka? Opo. Ha? Opo, tapos upo mo nang to. Sige, mamaya, bukas, ano? Oh, kahit ngayon kuya, magbihis ka. Huwag ka mag-iyak. Kumain ka na muna. Kumain ka muna, tapos ang gawin mo, ilang anak mo lahat? Lima po. Lima para mabuhay mo sila, bigyan kita ng pedicab. Ano ito, yung bisikletang may sidecar. Tapos bigyan kita ng puhunan para mga nakal ka, ano? O tama, huwag ka marayak. Ano yung kanahiya? Unang-una po, yung nagpunta mo rito. Oh, bakit? Tapos ganito lang po ang bahay, ganito lang po ang sila namin. Tapos nagbigay ko na po ng 14,000, yan lang po ang nagawa nila. Ah, yung binigay ko. Kasi mahirap magparahakot ng materialis. Ngayon, kuya, makinig ka. Ha? Para mabuhay mo ang pamilya mo, ay magsikap ka. Ha? Bilhan kita ng ano, pedicab? Sa totoo lang. Yung tricycad? Sa totoo lang po. Yan lang po ang binubuhay sa pamilya ko. Pangangalaka lang po. Nag-ice cream po ako. Yan lang po ang binubuhay sa pamilya ko. Kahit po ako nag-iinom, wala pa po yan. Tulong ninyo. Natuwa ka ba sa ginagawa namin? Tuwan-tuwa po ako, kuya. Maraming salamat po sa binibigyan niyo sa amin. Natulong. Ikaw ba'y nag-iinom? Nag-iinom po ako, kuya. Kaso wala po, kaya po nag-iinom, dala po ng problem. Anong iniinom mo? Lambanog lang po ang iniinom. Lambanog? Naku, may mga lamang marisang lambanog. Ingat-ingat ka. Baka yung lambanog mo ay panis na. Kuya, ang alangan mo talaga, kuya man. Puhunan, pangangalakal po. Basta ipapangako muna, ang pag-iinom ay nasa tamang oras. Sa gabi po nag-iinom, kuya. Pag-aling ko, pag-ahanap buhay. Gabi-gabi ba? Dira po. Ate! Ito ba ay lagi nag-iinom? Bihira. Paano pag nalaman namin na nag-inom ka gabi-gabi, anong gagawin namin? Ang pag-inom ko dyan sa taoras kasi anak mo marami. Sila ang unang mong bubuhayin, no? Yung pag-inom mo ng alak, salip na yung pirang ibili mo, ay dapat sa pagkain na sa pamilya mo. Ha? Malakas ka pa, kuya. Pwede ka pang maghanap buhay. So mga kalingap, narinig po natin at napanood na ganito yung sitwasyon nila ate at ni kuya, no? Bata pa sila, no, mga kalingap, pero lima yung kanilang anak at kayang-kaya pa nilang maghanap buhay, no? Mga bata pa sila. At ito lang si kuya, meron siyang bisyo na nagiinom. So tama naman po yung sinabi ni Kuya Bal na yung pag-iinom is ilagay sa tama, no? Pwede ka naman mag-inom kung halimbawa sa isang linggo, isang beses o araw ng Sabado lang. Huwag mo naman araw-arawin dahil ang isipin niya, yung ibibili niya ng alak, is ibili niya ng pagkain, di ba? Kaya nga sabi ni ate, is nai-stress din siya kasi yung hirap nga naman ng buhay nila, lalo na ganyan. Pwede naman sila magtanim-tanim dyan sa lugar nila, no? Napakalawak ng ano nila, lugar. Magtanim sila dyan ng mga gulay na pwede nilang pagkakitaan, di ba? So,
walang hanap buhay si kuya, kaya naiyak siya kasi na-stress na siya dahil sa araw-araw ba naman pangangailangan, no? Sa pagkain, tapos marami pa yung anak mo, sa ulam, talagang mamumblema ka po niyan kasi wala kang ibang pinagkakakitaan. So ayan, si Kuya Bal, pinangaralan siya, pinagsabihan siya na dapat hindi siya magiinom ng araw-araw, pwedeng sa isang linggo, isang beses. Tapos binigyan din po siya ng pera para pampuhunan, no? Kasi yun ang problema nila, wala silang puhunan. Kasi dati pala itong si Kuya is nangangalakal at nagtitinda ng balot. So, ito pong tulong na ibibigay ni Kuya Bal, bibilhan niya ng sidecar para merong gagamitin itong si Kuya. At binigyan na siyempre ng puhunan na pwede nilang pagsimulan ng kanilang bagong pangkabuhayan, no? Malaking tulong po yan sa kanila, mga kalingap, no? Kasi napaka-kailangan talaga, meron kang pinagkakitaan. Kung kasi naka-diyan ka lang sa bahay, wala kang ginagawa, talaga may stress ka po, no? Kasi isipin mo saan ka kukuha ng pagkain sa araw-araw. Tapos ang dami mo pang anak. Marami ka pang anak, maliliit pa, no? Talagang may stress ka po sa ganyang sitwasyon, mga kalinga. Kaya napaka-laking tulong yung pagdating nila Kuya Balja, napaka gandang biyaya ang natanggap nila, no, mga kalingap, na ipagawa yung kanilang bahay at magkaroon sila ng sariling CR dyan, no? So kahit napakalayo po ng lugar, mga kalingap, yung mga materyales po pinagtulungan nilang abuhatin, no, ng mga kalingap partner natin kasama si Kuya Bal. Talagang tulong-tulong po sila na madala yung mga materyales. Napakalayo ng lugar, lalo na madulas pa, di ba? Napakahirap, kaya hanga po tayo sa kanilang mga ginawa dahil yung nagbayanihan sila, no, para madala yung mga materyales. Kaya suportahan po natin, mga kalingap, si Kuya Bal Santos Matubang, si Kalingap Rap, si Ate Edna, at lahat ng mga kalingap partners natin na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan, no? So hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli, keep safe everyone. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!